Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating mahiwagang gurnay! Bago mapabilang sa isang monasteryo bilang isang monk o monghe, ay kailangan ang matinding disiplina. At ang mga pangunahing disiplina na mahigpit na ipinatutupad ng institusyon ay ang disiplina ng katahimikan at kaayusan. Kaya hindi tayo pwede partner, pumasok dyan eh. Una, wala tayong katahimikan. Pangalawa, wala tayo sa ayos. Wala tayo Hindi natin kaya yan, hindi tayo matino sa madaling salita. Ang mga pangunahing disiplina na mahigit na ipinatutupad ng institusyon sa monasteryong yon ay ang disiplina ng katahimikan at kaayusan. Sa umpisa pa lamang ay sinasanay na ang isang bagong pasok na monghe para magkaroon ng isang disciplined spirit. Ang monk ay pinapayagan lamang na magsalita ng isang beses sa bawat 2 taon. Oh my. Ilan? Isang beses sa bawat 2 taon. Hala! Once every 2 years. Grabe na. Hindi natin kaya, iniisip pa lang natin. Partner. Ang hirap na. Correct. At sa bawat pagkakataon na magsasalita ang isang monk, ay 2 salita lamang ang maaari niyang bigkasin. Hala, isang beses na nga lang magsasalita sa 2 taon tapos 2 salita lang ang pwedeng banggitin. Correct. Hala! Eh paano kung yung monk gusto niyo sabihin, Eddie, wow. Ang pwede lang, Eddie. Diba? Ay, paano? Tsaka na-imagine mo ba, partner? Paano kung may karamdaman siya? Sabi, Correct. mauubo ko. Oo, mauubo. Mahirap. Pero yun yun talaga, yun ang kanila yun. Sa bawat pagkakataon na magsasalita ang isang monk, 2 salita lang ang maaari niyang bigkasin. Isang baguhang monk na katatapos pa lamang ng kanyang unang 2 taon sa monasteryo, ang inanyayahan na maghayag ng kanyang unang 2 salita. At sa harap ng kanyang tagapagturo, ay ganito ang kanyang sinabi. Pagkain, terrible. Makalipas ang 2 taon, ay muli na naman siyang inanyayahan ng kanyang superior para magsalita. At ito ang kanyang sinabi. Kama, matigas. Lumipas muli. Parang charade. Lumipas muli ang 2 taon at muling ipinahayag ng monk ang kanyang 2 salita. At ito na ang kanyang sinabi. I quit. Okay. I quit. Malungkot na sabi ng monk. Matapos bitawan ng monk ang mga salitang ito, ay tiningnan siya ng kanyang tagapagturo at sinabi, hindi ako nagtataka kung bakit sumusuko ka na. Dahil sa umpisa pa lamang ng pagpasok mo dito, ay wala ka nang ginawa, kundi magreklamo, at magreklamo. Daming reklamo, no? Ikaw, Kabisyo, kung may 2 salita kang bibitawan para sa araw na ito, ano kaya ang sasabihin mo? Mga salita kaya ito na puno ng reklamo? O mga salitang positibo? Mga salita kaya ito na maaalat? O mga salitang puno ng pagpapasalamat? I see. Oo nga naman. Ask ourselves, mga kaibigan. You ask yourself. Ngayong araw na ito, simula kanina pagising mo ng 5. Pagdilat mo ng mata, Hanggang ngayon na 9:24. 24. Ano yung unang 2 salita? O kahit hindi na 2 salita, hindi naman tayo monke. Huwag ka magkunwari. Mahirap yan. Huwag natin pilitin. Correct, huwag natin pilitin. Alin sa mga salita mo, simula kanina pagising mo hanggang ngayon na 9:24, ay merong salita ng pagpapasalamat. Tama. At ilan din sa mga salita ang merong salita ng pagrereklamo. Tama. Sinong guilty, ha? Sinong guilty na puro reklamong lumabas sa bibig nila pagkagising pa lamang? Lubayan, ba't naman ako ginising? Buisit naman ang aga-aga, ginising ako. Diba? Pambihira naman tong nanay ko, ginising na naman ako, sarap-sarap ng pagkakatulog ko eh. Nakakainis, galunggong na matigas na naman ang ulam, kagabi pa to kainis, pangit ko na naman. Kaya Ganon. nga, bakit ang itim-itim na naman
ng gilagid ko? Bakit wala na namang toothpaste? Ba't ang tagal dumating ng tricycle? Ano ba yun? Ang liit naman magpasuwalda ng boss namin. Lagi na lang kami pinapagod sa pagtatrabaho. Ano ba naman yan? Ang iksi-iksi ng paldang pinapasuot sa amin, hindi naman kami pokpok. Diba? Ilan po sa mga nabanggit natin ngayong umagang ito, wala pagising hanggang ngayong oras na ito, ilan po dyan yung nagpapasalamat at ilan po dyan yung nagre-reklamo? Correct. Sino yung nagsabi kanina, Lord, salamat, Lunes na naman. Correct. Papasok na naman ako sa trabaho. Tama. Sino? Nagsapasalamat na, Lord, salamat po ginising po ako ng nanay ko, salamat may nanay pa po ako. Lord, salamat. Wala po akong sakit ngayong araw na ito. Kahapon masakit ang tiyan ko pero ngayon po magaling na. Salamat po. Lord, salamat po, pimple lang ang tumubo sa mukha ko, hindi po pigsa. Diba? Totoo yan. Sino nagpasalamat? Oh. Napakasimple nung storya mga kaibigan pero pag naisip natin, ang laki pala ng impact. Oo nga no. Ano kaya sinabi ko kaninang umaga? Negative or positive? Diba? Nakatulong ba ito o nakasama lalo sa buhay ko? Tsaka alam niyo po mga kabisyo, katulad na lagi namin binabanggit, the key to happiness is appreciation. Totoo yan. If you are always thankful, pag lagi kang grateful, pag lagi kang nagpapasalamat, 'di ba? Walang rason para hindi ka masaya kasi lagi mong makikita lahat ng positibo kasi thankful ka eh. Tama. 'Di ba? There's always something to be thankful for. Isipin mo na lang kung wala kang mata. Tapos kailangan mo magbayad sa jeep. Paano mo malalaman kung 20 yan o 100 o 1,000? Yung pagpara mo pa lang sa jeep eh. Paano ka sasakay sa Correct. direction mo? Kung hindi mo naman nakikita. Tama. Yung, eto mga kabisyo. Paus yung dispatcher. Oh. Correct. Absent siya ngayon. True. At hindi ka nakasakay. Oh. Kasi hindi ka nakakakita. Diba? There's always something to be thankful for. Tama. Para maging masaya ka, magpasalamat ka. Pasalamat ka, nakakaihi ka na maigi. May mga ibang taong tagal-tagal na nasa CR ayaw pa lumabas. Uy, hindi Uy, totoo yan Totoo yan, ma-appreciate mo lang kung gaano kasarap ang umihi mga kabisyo kapag ka dumating yung edad na hirapan ka ng umihi. Di ba halimbawa yung nagpipigil ka ng ihi sa loob ng sasakyan, di ba Tama. hirap ka nun? Pero once na mailabas mo siya, ano sasabihin mo? Ay, Yes, ang success! sarap. Ang sarap ng pakiramdam. Correct. Pinagpasalamat mo ba yon? Tama. Paano kung ikaw yung tipong iihi ka na, gusto mong umihi pero hindi ka makaihi? Kasi tatanda din po tayo. Alam ko yung partner kasi pag nanonood ako ng sine, tapos ang mga kasabay ko senior, Oo. sisiguraduhin ko nalalabas ako ng sinehan. Kasi ang tagal nilang umihi, partner. Lalo na daw sa mga lalaki, sabi ng asawa ko. Talagang anong tagal doon, tapos parang walang tumutulo. ginagawa na nila Oo. para hindi nata flash ng flash ka na. diba? Flash ng flash para kunyari. Pero diba, parang maghihintay ka. Correct. Alam mo yung paghihina lang eh. Isang dapat na nakakatawa, napapanghihan kayo sa topic. Pero totoo yun eh, yung the fact na pag iihi ka na at nakakaihi ka ng wagas. Correct. At hindi, di ba, ang hirap po yung naiihi ka tapos hindi ka maihi. Nangyari yan sa Matinding partner. sakripisyo yun Correct, pag bagong panganak ka partner, may mga ganun kasi halimbawa may mga, tinurok sa mga anesthesia. Napakahirap po nun. Promise. Pasalamat ka, walang nakakabit sa yung catheter. Correct. Yung iba may butas na ang katawan. May nakapasak na tubo mga kaibigan. Doon pinapadaan ng mga likido ang mga pagkain para sila ay mabuhay. Correct. Ikaw, ang sarap-sarap mong kumain kanina. Tama. Pinagpasalamat mo ba yon? Hindi, di ba? Hindi po kami nanunuro kasi kami din po guilty. Guilty tayo sa maraming bagay. Lahat po tayo guilty. Na puro tayo reklamo minsan. Tama. Di ba? Bakit ganyan naman yung binigay sa atin? Napakahirap naman. Hindi na lang dinalian ni boss. Hindi ka ba nagpasalamat na may binigay sa'yo? Tama. Di ba mukhang tanga naman na wala kang ginagawa? Nag-office ka pa. Sana Diba? naging tambay ka na lang. Sana nagtambay ka na lang. Napakarami ba ng mga bagay na dapat talaga nating ipagpasalamat mga kaibigan. Minsan tinitake for granted na lamang natin yan. Ako, yung simpleng, at ito talaga sumasagi sa utak ko lagi, yung simpleng paghanap ng parking means. Correct, diba? totoo Minsan, yan. hindi natin pinagpapasalamat, yes, nakarating ako sa lugar ko at nakapag-park ako ng madali. Pero yung time na hindi ka makapag-park minsan, Diba? stress na stress ka. Reklamo ka. Sabihin sa'yo, sir, Nagagalit ka pa oo. dun sa ng mga MOA kasi hindi naman gumagana yung green tsaka red. Oh, minsan Nagmamadali ka pa oo. pumunta dun sa color green na malapit dun sa entrance Tas yung ng pala- mall. yung Pagtingin mo dun, sira. Oh. O kaya may sasakyan na. Correct. Diba? Kaya sasabihin sa'yo, sir, waiting po tayo. Tapos Yan. naghihintay ka ng 30 minutes. Di ba galit na galit ka na? Kasi Pero hindi ka aminin na nakapag-park. natin, huwag tayong plastic, nakakagalit naman Oo. talaga. Pero nung nakapag-park ka na ba finally? Nang maayos. Nagpasalamat ka ba na, hi, salamat Lord, after 30 years nakapag-park na ako. Totoo yan. Yung pag-uwi mo ng bahay, gabi-gabi.
na safe ka, Maayos ka. buo yung mga daliri mo sa paa, Na may natutunan ka. corrected by, ipinagpasalamat mo ba yun? Oh. Let's all be grateful, let's all be thankful mga kaibigan sa lahat po ng kahit maliliit na blessing na binibigay sa atin. Diba? Kasi napakaswerte po natin kumpara sa ibang tao. Tayo na malakas ngayon, nakakapagsalita, nakakatawa, diba? Nakakangiti, nakapag-makeup na maayos, nakabihis ng tama. Tama. Maganda nga itong kasabihan, partner. Be thankful for what you have. You'll end up having more. Ah. Kasi alam nyo, if you concentrate on what you don't have, Mainis ka. mainis ka kasi you will always feel that it is not enough. Diba? You Diba? won't You'll always- find happiness. Hindi, kasi laging inadequate. Correct. Pag lagi kang nagreklamo kung ano yung wala ka, lagi mo may isip yung wala. Unlike, on the other hand, if you are thankful, if you are grateful, if you are appreciative, di ba? Correct. Mas magiging masaya ka kasi marunong ka magpasalamat. Maraming makaka-relate yung paggising pa lamang sa umaga, yung nanay nyo nagbubunga nga. Di ba? Galit na Correct. galit kayo lagi sa nanay nyo, inis na inis kayo. Di ba? Pero aminin nyo na kapag ka ang nanay nyo nagpaalam, ang unan yung tanong, Nay, anong oras ka babalik? Oh, di ba? Di ba? Totoo yan. Kasi aminin mo na, hindi mo naman kaya mawala nanay mo. Correct. Oh. Inis na inis ka kapag mababa o maliit lang yung baon na binigay sa iyo ng nanay mo. Galit na galit ka, ma, bakit di mo pinalansya yung damit ko? Yan. Di ba? Diba? Puro ka reklamo ka bisyo. Pero pasalamat ka, may nanay ka pa rin na nandyan pa Tsaka, sa'yo. tama. Di ba? Umaalalay sa'yo. Reklamo ka ng reklamo, ba't hindi na plancha yung damit mo, di ba? Pero pasalamat ka, may damit ka. Tama. Di ba? Kaya mo naman plansya, nagreklamo ka pa dyan. Kaya nga. Oh. Tsaka pasalamat ka, yung gamit mong kabayo talaga ng plancha. Yung iba ginagamit talaga. Literal na kabayo. Nalala ko lang kasi kakabili lang namin ng kabayo eh. Sabi ko, ba't ba kabayo tawag dito? Tapos alam mo naman, yung utak ni Kauliala ko, inisip ko, what if tunay na kabayo talaga yung pinaplansya ng mga tao? Tapos sabi ko, ay ano ba yan? Nababaliw na naman ako. Kung ano na naman iniisip ko. O di ba yung ma-realize mo na healthy pala yung utak mo? Paano pagising mo sa isang umaga, may sira ka na pala? Tama. Di ba? Bagay na dapat nating ipagpasalamat mga kaibigan na maayos tayo nakakapag-isip. Maayos ang ating karamdaman. Let's all be thankful. Napakarami niyan. Kulang nga yung mga daliri natin sa kamay at paa para bilangin ng mga Correct. biyayang yan eh. Tama. Di ba? Magpasalamat. Pasalamat Importante ka. yan. Gusto ko talaga yung if you concentrate on what you don't have, you will never ever have enough. Oh. Si Oprah Winfrey nagsabi nun. Si Mare, no? Si Mare. Oh, si Mare. Ninang. Si Ninang. Thank you, May Wagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong umagang ito. Be thankful, Kabisyo. Be thankful, be grateful. Diba? Matutunan po nating magpasalamat. Tama. Salamat, May Wagang Burnay. Thank you. At sa inyong lahat, maraming salamat for making Love Radio always Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga Kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Partner, batiin lang natin na napakaganda, napaka-sexy, at ayokong tumabig sa kanya kasi pumapangit ako na si Mariposa. Ay, Mariposa, long time no see. Nakikinig daw siya habang driving. Ingat ka sa pagmamaneho. Grabe naman ang mga listeners natin. Thank you. Thank you mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!